Ako po'y nananawagan. Ako po'y taga Bicol. At may kasama pong anak. Ito po siya. Tulog na. At saka na mag-comment dyan. Ako po'y humihingi ng piso. Ako po ay nabuntis sa lansangan. Wala po akong pangkain. Nabuntis po ako ng isang palaka. Na ngayon patay na. Ako po'y nabugbog ng isang holdapper dahil ako ay isang magnanakaw din. Kasi yung holdapper, hinulap niya ako. Mula siyang nahulap sa akin, hulap ko rin siya. Tignan mo nangyari sa mukha ko. Look at my face! My face is very ugly, you know. Oh, what's up? Hey guys! Welcome to my vlog channel. By the way, I am thankful because my baby It's not crying. is not crying. Because my baby is do. Hi, say hey. Oh. Hi. Oh. Sabay-sabay po kami pinalmok sa kanan. Mas malala po ito sa akin. Ito ay nalbok sa inodoro. Sa CR. Ayun nangyari sa kanya. Parehas po kami nangunas kaya elinga po ang nangyari sa mo. Pero mas maririnig ako, oh. Oo po yung naiwan eh. Balat po yung kalabaw. Ay, ako yung balat lang ng, ano ang ng baboy tingnan mo. Oh, may babies. Dumilat-dilat. Dilit-dilit ang mata. Open your mouth. Ay, open your eyes. Si a. Maras na tumangog. Ang aragutan sa imo sino. My baby is very ugly. Very angry. Oh. Tcharan! Si Mama siging pagayon. Hey, what's up, Ma? What you're looking for? Nakatalmak ako sa ano. Nakatalmak ako sa ano ko. Nakatalmak ako sa uring. Mayo na kayong maluto. Nagwala-wala ko. Ilang itsura ko. Linta na itsura kong ini. Sa buri nakita lang niya. Man kaya sa uring lang nagtalmok. Minawag po to. Iyo, minawag pa to. Sit down, my husband. Hey, hey. Hindi ka. Sit down. Hindi din. Nakahuba ka ba ulit sa camera? Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Pangit mo sa aking paningin, pagkat ikaw isang baliw. Iniman ko itong sinong madumi. Ano pala siyang ano? Wala sa naman ang rin sa mukha. Uy, come here. Nilayas ko ang agong kong inilintan agong kong iniyo. Yata ka pa padurugurin mo. Balag sa buhay mo. Yan ka salas magturog.
Sabi mo ate, hindi, ano to? Oh, ako itong binayaan mo baga. Ba naman si Manoy? Hanapin mo si ano, hindi mo naman pwedeng nga Manoy. Hinahanap ko si Joshua, nawawara. Baka ayaw na naman to sa gilid-gilid, nagagapang-gapang. Sabi ko sa Wando. Pag di po nindo, bunuo na lang nindo. Sawa. Sawari ko. Hinahanap na siya ng iyang asawa. Bye.